sige to question. Wait lang. Aray. Oh, wala 7 dwarfs. No, Search mo. Puh. Nakalimutan ko. Nakaka-pressure naman. Huwag mo ubusin. Oy! Fire! Hey guys, what's up? It's me, Princess. And Nicole. And for today's video, gagawa kami ng pinaka-extreme challenge. Extreme. Guys, wait lang. Nasa old setup ko. Yeah, we're back in our old setup kasi nire-renovate yung char. Hindi, gusto lang namin ma-feel yung nag-film dito. Before kasi, because of to, sa mga OG fan dyan, dito kami nag-start mag-film sa background na to. So ngayon, nagkaroon kami na room, we transfer it there. Guys, disclaimer, ang sakit po ng ngipin ko kaka-adjust ko lang po kahapon. Naka-chain ako kaya sobrang sakit ng ngipin ko. Like, gano'n ako magsalita. Anong challenge ba to? So, ang tawag sa challenge na to, guys, ay ang 5-second rule. Tama ba kasi? 5-second challenge. So, nakuha po namin itong idea na to kay Ate Riva. So, ayun. May tanong si Casey, tapos sasagutin namin. Tapos Within 5 seconds. 5 seconds. Kaya nga 5-second rule. Okay. Actually, hindi ko alam yung rules eh. So, yun nga guys. Magbibigay kami ng 3 things. Or, 3 ba? 3 nga. Akala ko question and answer. Answer. Lagyan namin ito ng Casey. Best country. Ganon. Kunyari, name 3, blah, blah, Oo, blah, blah. ganon. Name 3. Okay. So, yan. Mag-name kami 3 items sa category na yon. And meron kaming 5 seconds para sagutan yon. And if nasagutan namin, pipili kami ng isang drink na papainom sa kanya or sa akin. Pero kapag ako yung nagkamali, ako iinom. Good. So, meron kami ditong 5 good and 5 bad na mga iinumin or titikman. Yeah. So, actually, hindi namin to alam. Si Casey nag-prepare nito. So, thank you so much, Casey, for preparing all of this. Pati yung questions, si Casey din nag-prepare. So, before we start, let's do shoutout. Shoutout kay Romel Glory. Shoutout kay Justin RL. And shoutout kay Guso Update. What's up sa inyo, guys? Kung gusto nyo ma-shoutout, like, comment, subscribe, and be part of the Notif Squad. So, yun na nga po, guys. Simulan na po natin ang ating challenge. Sino muna? Oh my God! Kinakabahan ako. Kasi ang sakit ng ngipin ko eh. Alternate ba? Alternate. Just so you know guys, it's currently 7:05 and dinner PM. ko after nento. So, kapag may sumakit na tiyan, Alam niyo na kayo may kasalanan. Ikaw muna. Jack, ano na? Jack and Boy. Jack and Boy. Oh my God! Lagi na lang ako nagagato. Ulit. Ayoko na ng ganyan. Ah! Pag pinapakot niya, lagi ako na nanatalo. Up to 3. Ako na naging talo. Up to 3. Huwag na. Ikaw Please. na. Jack and Paul, sige to question. Wait lang. Alright. So, pag nasagutan ko to, bigyan ko to ganyan. Kasi pag yan mahirap pa. Kaya nga eh. Hindi pa naman ako nag-review. Parang last na review ko talaga. Hindi naman siya mahirap. Ay, pagkasabi mo, meron pa akong 1, 2, 3, go. Or Hindi, start ako na. na. Name 3 names of scientists. Isaac Newton, Albert Einstein, Nikola Tesla. Tama! I know my scientist. Alam niyo kasi ako, Bro. buti na hindi sa akin napunta yung mga ganyan tanong. Alam mo bakit? Bakit? Kalimutan ko na sila kasi dati friends kami kasi nag-away kami. Kalimutan ko sila. Lahat naman tayo. Kasi inaway nila ako. So, inom na ako. Oh my God! Sana masarap. Girl, ako pipili. Ito na lang. No, ako. 1, 2, 3. N-I-C-O-L-E. N-I-C-O-L-E. Ito sa'yo. Please. Maple syrup! Ah, no! Okay. Kaso di ko siya mainom. Kasi, Yes, po. ayan, maple syrup, guys. Sayang! So, nonsense lang din yung pagsagot ko. Pangit na Sana hindi niya masagutan. Pangit? Ang sarap kaya ano, ako na lang. Char. Pangit, besh ng tubig? Tubig dito. Ako may tubig ako. Okay na yan! Pangit. Hindi thrill, walang inom ng tubig. Okay, chat na guys, chat na. Wait lang! Hindi ako prepared. Name 3 endangered animals. 5! Crocodile? 3! 2! Oh my God! Dinosaur! Go ako. Ako nainom? Oo, Ako malamang. pipili. Oh, hindi ko pumili. Fine. Ito. O hindi extinct ang crocodile. Ay, hindi ba? May bago na ba? Parang dahil sabi niya extinct ako. Kaya ito. Ay, yes! Sarap niyan, men. Ano to? Ano? Tawag ito? Seashore? Seashore!
guessing. Buti yan sa'yo napunta yan, girl. Actually, boy. Para Parang may- palis na to May masarap to Ako na yung makabasa. Nagmimili ko pa. Good. Tangilo ka. Go. Name 3 Disney movies. Beauty and the Beast, Cinderella, Snow White. Snow White na movie. Character yun eh. May Snow White na movie, diba? Snow White and the Seven Dwarfs. Oh, wala Ay, Seven Snow Dwarfs. White. No, Search mo. May Seven Dwarfs yun. Alam mo kapag anong favorite mong movie? Snow White and the Seven Dwarfs? Bakit? Siyempre Snow White lang sasabihin mo. Hindi. Oh, Snow White and the Seven Seven Dwarfs. Oo, gano'n na din yun, ate. Pati yung Cinderella din. Ah, Cinderella and the Blue Dress yun eh. Wala akong ganun. Pero Ito, hindi. Snow White. Go na, Charles dami Darwin. mong alam. Ganon. Oh. Ako pipili. Princess. P-R-I-N-C-E-S-S. P-R-I-N-C-E-S-S. Sa'yo. Ito. Please, ayoko ng... Gatorade! Favorite ko to! Hindi mo alam, hinaluan namin yan. Joke lang. Enjoyin ko lang to, Expired na, hindi mo alam. Oo, na agad. Ba yun? Hindi talian mo lang naman. Okay, 3, 2, 1, go. Five! Ay, sa cute. Ay, sabi ba? Name 3 brands of cell phone. Samsung! 3, Huawei! 4. Apple! Girl, ba't ka nag-stop na pa? Dali lang na. Alam mo na, nape-pressure kasi ako. Ayoko na pinapressure ako kasi nape-pressurize ako eh. Pressure! Ay, water ka, girl. Water pressure, bakit? So, okay, no? Oo. Now you feel me, I feel you, I feel ya. Eto. Ano to? Tubig? Tingin. Ano to? Tubig lang? Salt water. Ha? Salt water. Magiging isda ka namin. So, may salt to? Oh yan, anong klaseng tanong yun? Para ka nagmumugas, malakit yung lalamunan mo. Yak, pinumog talaga. Wait, safe ba to inumin? Oo, Safe yan. safe yan. Pag yung masakit yung ngipin. Hindi safe yan. Sayang, hindi suka. Alat. Salt nga eh. Oh my God! Ikaw na. Name 3 animals that are reptiles. Snake! 5, Bird! 4, 3, Snake! Bird! 2, 1. Kaya naging bird yung rep. Hoy, reptile yung bird! Hindi reptile. Feeling ko. Oo, kulang ka pa din isa. Sabi ng bird kasi depende sa mood ka kapag nagiging reptile. Sure, hindi. O, mammal yun. Birds are neither mammals nor reptiles. Sabi mo mammals. Hindi talaga sila reptiles. Mga normal Oh yeah, birds are reptiles. You read that Huwag kang correctly. maniwa- huwag kang- Birds are reptiles. Now I can hear you. Ikaw pipili kasi JK. Shock! Sa'yo ko ng suka, please. suka! Ano, gusto ko pa naman. Kaya Sa'yo na lang. meron tayong option. Ay, walang ganon. Shock! Sa'yo ko ng suka. Kasi ako nainom ako ng Here, suka here. eh. Meron tayong option. Meron tayong clue na isa. Anong clue? Ay, Oh, wag na. option. Meron tayong power. Attack! Ano? Kasi superpower tower. Anong power? Kaya, ayoko na to. Ipipili ka na isa. Isang beses na ganun. Ay! Pwede yun? Diba? Oh, sige. Ay, alam mo na kung saan to. Okay lang. Hindi. Ito, Ganito na paborito. lang, yung power natin. Ano yung power natin? Lilipat ba tayo dyan? Kung ano yung next na makukuha mo, yun yung inumin ko. Hindi, wag ang gulo pa masyado ng instruction. Ay, inumin ko na to. Wag na isa pa. Wala kayo na yung 112. Masarap kaya suka. Sarap. Sarap, sarap. Reptiles, mama. Mag-practice na ako. Wala, diba? Wala. Challenge yun eh. I-replay mo. Tubig! I-replay mo. I-replay mo. Okay na yan! Bakit yung drill walang inom ng tubig? Start next. Name 3 periodic tables. 1, Iron, Two, go, ano, three, Nickel. 4, 5! Potassium! Potassium! Nakalimutan ko! Nakaka-pressure naman! Alam mo na sa ikaw, di ba? K. Potassium. K. Keratin! Ano keratin? Grabe, nakaka-pressure siya. Nickel, iron, potassium, gold. May gold ba? Silver. Rose Hi- gold. Hydrogen, oxygen. Helium! Di ba? Grabe talaga tong challenge. Carbon. Carbon. Copy. Ay, iwala pa yan. 1, 2, Ako pipili kasi ako Ay. nagkamali. Eto. Yes! Yes! Yes!
toyo, pero hindi yung boom toyo ka, diba? Ako din. Toyo Pero ka. mas masarap yung gusto ko yung boom suka ka. Ayan na, iinom na siya ng toyo. Amoy siyang adobo. Malaki ang toyo mo. Wow! No, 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 no! Sarap. Parang pwede magsawsaw ng pork chop dito. Ew! Uy! Uy! Ba, natawag ba? Uy, tumapon na nga. Ha? Ay, huwag mo tingnan. Mapon? Name 3 male heroes in ML. Ranger Franco four. Bruno. Kasi napakadali. Napakadali. Pag sa Ross ba may mga hero? Ano, hindi. Isa na lang na pangit. Wala, isa na lang yung pangit. Oh, sa'yo na lang sana yun. Ito na lang. Chocolate. Oh no! No! Nakita ko kasi tumatapon chocolate ko. Hindi ako mag-react para ibigay sa akin. Aray! Chocolate buddy! Chocolate buddy! Huwag mo ubusin. Oy! Bill! Tissue please. Ito kasi yung Starbucks. Dami mo naman tissue na kailangan. Oh, ba't na binigay sa mga tissue? Hindi pang punas dito. Okay, ate, ikaw na. Ay, ako na? I'll go. Prepare! Name 3 BTS members. One! Ayun na, bilis mo! Wait lang! 2! Jungkook! 3! 4! 5! Bakit yung pangatlo laging ano? Okay, sige, tuloy mo. Jungkook V! Namjoon! Namjoon! Jungkook V! Girl, di mo yung pa masasagot kahit. Jungkook V! Bias ko na isa. RM! RM eh. Oh, Namjoon! Ano Sabi mo Namjoon. Ay, nabago na pangalan niya. Nasa birth certificate niya, Namjoon eh. Okay, pipili ulit tayo sa kanya. Ako may pili. Uy, iangat yun. Sana mapunta sa'yo yung pangit, please. Ay! Ano yan? Ano to? Mang Tomas! Ang sarap. Sabihin ko Santo Tomas. Ano ba ginawang sintong? Ang dami naman na ito. Wow! Lechon ka, girl. Yempo ka, girl! Hindi ka yan, no? Uy, grabe, ang sarap Ang ng... sarap naman. Alam niyo, mami, kung nanonood kayo dito, hindi na akong dinner, ha? May adobo, may liempo. Enjoy niyo talaga. Nagustuhan niya. Sa pa-refill, pa-refill. Buffet pala. Pa-refill. Girl, inubos niya talaga. Simot na simot. Meron pa. Ubusin mo na din yung mga natira dito. Guys, last question na to sa amin. Pero maganda naman na to, diba? Name 3 Ano ba muna yan? Name 3 presidents of the Philippines. Noy Aquino po. Ano, Noy? Bakit tama naman na? Oo nga. Ninoy! Noy! Tapos may Ninoy. Hindi nag-group together. Noy Five, Aquino. four, Gloria Macapagal. Manuel L. Quezon. I am sorry. Dapat pa nag-Ninoy na lang ako. Ninoy, Cory Aquino, di ba? Family members. Pangit ni ate princess to. Yes! Okay na lang. Orange. Uy, yung sakit na nagulog. Halo ba siya? Okay, last question ni ate. Ay, nga pala. Ano ba yan? Name 3 Netflix series. Money Heist. 4. The King Eternal. Really think. Hindi kompleto yung mga title mo. Prison Kompleto Break. mo yan. Oh, Prison Break. Eh, yung ano, Eternal, hindi kompleto. The King Eternal Monarch. What? Kasi si Lee Min-ho si Kimbo. Sino na? Ano kaya to? Milk! Wala, parang expired na yan. No, it's not a milk. Huh? Amay mo. Yakult! Delight! Kalaban. Ba't isa lang sa'yo? I gotta take it in a long way round. You gotta be sweet, gotta wait. Ako yung ano capsule. Sabi ko, tournament to. 2 seconds. Let's magpapalit tayo. Ano ba? Pang ano eh. Duo. Nakakais mga viewers to. Ready?
paano ako makapag-adjust? Ikaw mag-adjust, okay? Okay, next. Sorry guys, Grabe ka talaga sa mga viewers natin. Sorry guys, perfect na talaga. Sabi lang. Ano ba? I'm so sorry, it's my fault. Okay, take guys. I gotta take it for the long way. You're gonna miss me. Lyrics. I'm sure would like such a company. And living to wanna wait there. When I'm gone. When I'm gone. You're gonna miss me when I'm gone. You're gonna Professional miss me. singer to, professional. Sa ilalim ng puting ilaw. Sa dilaw na buwan. Gatin. Okay. Frappuccino. Nakabagat eh. Ay, girl, hindi ako nagaganyan. Milk tea. Ano ba milk tea to? Milk tea. Di ba kaya i-shake mo kaya pas transfer ko po. Wait, pearl story natin. How many sugar level? Thank you, milk tea frappuccino. Okay guys, so yun na po ang aming 5 Ito po ang aming seconds. merch ngayon. Ito po ang ating merch. Ito ang red cup. So that is it guys for this challenge, and sana na-enjoy nyo po, and if you want us to do more challenges, just comment Down down below. So, if meron ka ng mga video suggestion, please comment down below. Also guys, don't forget to subscribe to our individual channels. So and we'll also, have subscribe to Casey's channel. Casey Torres on YouTube. On YouTube, And guys. PNK Adventure. Yeah. So yeah, we will leave all the channels down there. Or- Thank you guys so much for watching this video, and we hope you guys liked it. And if you did, Please give a thumbs up and subscribe to our channel for more videos. and click the bell button. Magpapalit na tayo. And click the bell button beside to be notified every time we upload a new video. Also, don't forget to follow us on our social media accounts. All the links are in the description box below. Guys, hindi ko Netflix ko nakatago siya. Ano siya buong video. Ano gagawin natin video? And we'll see you guys next time. Bye!